Yung bawal sa akin. Hmm? Bawal sila. Okay mga idol, good evening. So, welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara Creations Vlog. So, mga idol, sama-sama ulit kami mga pamangkin ko, magkakapatid. Nandito kami ngayon sa Music Zone, KTV Bar Family sa Artacho Street, Red Dead, Pangasinan. So, ayan, birthday kasi nung pamangkin namin. So, ayan, nag-celebrate siya rito. So, ayan mga idol. Ipapakita ko yung handa. So ayan mga idol, birthday ng pamangkin ko. So nandito kami muli. Ayan mga idol. Ito yung ampon. Nakasapatos oh. Kaming lahat nakachinilas, siya lang nakasapatos. So ito yung handa ng pamangkin ko. Package deal na po ito, package deal. Pataan! So ito mga ito, isang room lang kami, isang room. May video okay. Maganda yung lugar, oh. Yung mic ko? Hindi oh. Hindi na ba? Hindi pa narinig namin? Oh. Okay, okay. Name the Father. Okay. Okay, magdarasal muna bago kumain. Siyempre magpapasalamat muna tayo sa blessing. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Lord, thank you po for another years sa life ni Rhea. Salamat sa lahat ng blessings at sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Please guide her palagi, keep her safe, healthy, and happy. Bigyan mo po siya ng strength para harapin ang challenges at courage para abutin ang dreams niya. We trust you, Lord, na lagi may magandang plano para sa Kanya. Maraming salamat po sa lahat ng blessings araw-araw. Thank you, Lord. Amen. Okay, lubang hinirang. Paano kalimang ansyon? Agtsakala. Ante, mga ansyon ka. Ja. Bayang magiliw. Lubang hinirang. Atut. Okay, kakanta na ng happy birthday. Hello. Play. Hello. Oh. Mga ansyon ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Bawal sigang. Rajar manggurbil po. Tukwa. Ha? Hanggang sili kalamansi. Hindi na may sausawan. Si Papa. Sa ikarada may bulong na punti. Ito binayaran mat? Doon ka lapat? Ay, pizza. Hmm. Inubos ni GR lahat ng handa, oh. Nagpipizza na, may, ano lang, nagpipizza pa. Okay mga idol, time check, 12 o'clock na. So ayan, tapos na yung oras namin. So gabi na rin, kaya uwi na rin kami mga idol. Shoutout kay GR na Matakaw! Hindi ako matakaw!